Nagulantang ang lahat ng biglang magpalit ng profile picture at banner ang SB19. Last July 10, 2026, pinalitan nila ito ng imahe ng kambing. Ano nga ba ang ibig sabihin nito? Are they playing with us? Is this related sa endorsement nila sa adobo series ng Dato Puti na may iba't ibang flavor? Mag-aadobo na ba tayo nito? Another funny thing ay sobrang nakakaaliw basahin ang mga komento ng 18 sa mismong profile picture nito. But kidding aside, ano nga ba ang pinahihiwatig sa atin ng grupo? Kapag narinig mo ang salitang GOAT o greatest of all time, iilang pangalan lang talaga ang papasok sa isip natin dito sa Pilipinas. Yung mga tipong binago ang pagtingin sa uri ng kanilang larangan. Nandyan si Manny Pacquiao na pinatitigil ang traffic sa buong bansa tuwing may laban. Si Efren Bata Reyes na ginawang sining ang bilyar gamit ang simpleng ngiti. Si Miss Lea Salonga na nagbukas ng pinto para sa mga Pilipino sa Broadway. At si Apo Wang Od, buhay na patunay na hanggang ngayon ay praktisado at dala ang simbolo ng ating kultura. At sobrang dami pang iba. Ilan lamang ito sa mga Pilipinong nagdala ng karangalan para sa ating bansa. These individuals are not just successful, they became the blueprint. Sila ang mga visual definition ng salitang alamat. Pero kung pag-uusapan natin ang modern era, partikular sa industriya ng musika at kultura ngayon, may isang grupong dahan-dahang umaakyat sa bundok ng mga dakila. Ang grupong hindi lang basta sumasayaw at kumakanta, kundi binuhat ang buong P-pop genre sa likod nila. Alam kong may mga magtataas ng kilay sa mga nabanggit kong ito, pero para sa akin, kung usapang P-pop, ladies and gentlemen, wala nang iba pa yon kung hindi ang SB19. At ngayon, hihimayin natin kung bakit sila ang karapat-dapat na ituring na greatest of all time pagdating sa usaping P-pop. Bago marating ang Araneta Coliseum at International Charge, magpakatotoo muna tayo. Ilang taon ba nating naging running joke ang konsepto ng Pinoy boy band? Aminin natin, noong una, kapag sinabi mong P-pop, ang reaksyon ng marami, ano ba yan? Baduy? O kaya, gaya-gaya lang sa K-pop. It was a tough crowd. Mahirap ibenta ang ganitong pangarap sa bansa natin noon. At doon pumasok ang SB19. No glitz, no glamour nung simula. Imagine, training for years without any guarantee na sisikat kayo. Dumating sila sa punto na pamasahe lang, inuutang pa. Isang delata o instant noodles, paghahatian pa ng 5. Walang naniniwala sa kanila kundi ang sarili nila at ang iilang tao sa paligid nila. Dahan-dahan nilang ginagapang ang kanilang pangarap. It wasn't a roller coaster ride. It was a slow, painful crawl from the bottom. Pero alam nyo naman ang mga Pilipino, di ba? Kapag binigyan mo ng tamang oportunidad, ipapakita ang lupit. Isang dance practice video lang ng Grow Up, niyanig ang buong internet. And then boom! Biglang nagising ang bansa. Sino tong 5 lalaki na to na parang hindi napapagod sumayaw habang kumakanta? At hindi lang ito basta one-hit wonder. Ang SB19 ang kauna-unahang Southeast Asian act na naging nominado sa Billboard Music Awards. Kakumpetensya nila ang mga higanting tulad ng BTS at Blackpink. Pag-usapan natin ang mga facts at resibo. Bakit sila ang GOAT? Kasi sila ang naghanda ng dadaanan. Sila ang nag-set ng standard ng P-pop Academy, kumbaga. At ang pinakamatindi rito, sila ay self-produce. Lahat sila
May mga natatanging abilities at strength pagdating sa grupo. Parang Voltes 5. Mas malakas sila kapag magkakasama. Sila ang may-ari ng sarili nilang barko sa paglalayag sa dagat ng pagsubok. Sila ang nagpatunay na ang talentong Pilipino hindi lang panglokal, kundi pwedeng-pwede din pang world class. Pero sa likod ng lahat ng awards na natanggap nila, ang gusto ko sa SB19 ay yung pagmamahal nila sa 18. Taus-pusong koneksyon sa mga fans. Ang 18, sila yung mga tagahanga na naging pamilya. Yung mga nanay, tatay, estudyante, at mga Pilipino sa ibang bansa na nakahanap ng pag-asa sa musika ng 5. Noong mga panahong gustong-gusto na ng SB19 sumuko dahil sa pressure at matinding bashings. Naniniwala ako na ang 18 ang isa sa mga nagsilbing pakpak nila para patuloy silang lumipad. Higit pa ito sa paghanga sa idolo. It's a shared journey ng bawat isa. Kwento ng SB19, ang kwento ng bawat Pilipinong binaliwala ang pangarap, pero lumaban at nagtagumpay. Kaya tuwing umiiyak sila sa harap ng entablado, hindi yan dahil sa pagod. Yan ay dahil sa tindi ng pasasalamat nila sa 18. Natin yung bawat isa. Kami sa SB19, we rarely say thank you to each other. Bibihira po. Talagang nakapokus lang kami sa kung anong gusto namin mangyari. Even yung mga tao sa paligid namin, minsan nakakaligtaan na namin pasalamatan. Pero sa totoo lang, nag-umpisa siya sa pangarap namin. Pero hindi lang siya basta pangarap eh. Yung pangarap na salita parang kung iisipin mo, basta-basta siya. Pero it's a very powerful word. It's a very, very powerful thing. Na kapag nagsama-sama yung pangarap ng bawat isa, yung passion, yung energy, yung hard work, talagang out of this world yung nabubuo. Kita nyo ngayon, no? Meron tayong ganito, meron tayong samahan na di matitibag. Originally, trilogy lang yung gusto namin ilabas, pero habang tinitingnan ko yung album, parang ang pangit tingnan na tutuldukan mo lang. Kasi pag sinabi mo tuldok, tapos na eh. Di ba? And to be honest with you guys, nafe-feel ko rin yun sa amin kasi nga sabi nga ni, sino ba yung nagsabi na tumatanda daw tayo? Tama naman po yun. Pero hindi naman po doon natatapos ang pangarap. Hanggat nandyan po kayo na sumusuporta sa amin, yung mga tao na punong-puno ng passion na nandito, na bumubuo ng show para lang mabigyan kayo lahat ng napakagandang at mapagmamalaki ng Pinoy na show. Magpapatuloy po kami. Our next chapter knows no border. From the Philippines to the world, the climb continues. Wala nang makakapigil sa SB19. Kahit gaano pa katarig at hirap ang mga dadaanan pa nila'y pilit silang aakyat. Alam nilang delikado. Alam nila ang risk. Ngunit patuloy silang aabutin ng rurok. Hindi lang para sa kanila, kung hindi para ipagmalaki ang talento ng mga Pilipino. Kaya balik tayo sa tanong, GOAT nga ba ang SB19? Kung ang definisyon ng GOAT ay ang pagbabago ng takbo ng kasaysayan, ang pag-iba sa mga pader ng imposible, at ang pag-angat sa bandila ng Pilipinas kung saan hindi pa ito nakakarating noon. Kung gayon, walang duda, karapat-dapat silang maupo sa tabi ng mga alamat pagdating sa larangan ng P-pop. Hindi pa ito ang huli, dahil ito pa lang ang simula ng isang walang katapusang ligasiya. Ang bawat yapak nila ngayon ay naglalatag ng mas malawak na landas para sa susunod na henerasyon ng mga Pilipinong mangangahas na mangarap ng malaki. Sila ang magpapatunay na ang P-pop ay hindi pansamantalang uso lang,
Ito ay isang permanenteng marka sa kultura ng mundo. SB19 is not just the greatest of all time in P-pop. They are the icons of our generation.